Hi guys! Welcome to Avengture Vlogs, where you have to find out who you are and live it in purpose. Guys, good morning. Wain ako ng biko. So ngayon, yan, papakita ko lang sa inyo to. Patola to, tapos doon banda, ampalaya at saka sitaw. Harvest tayo. So, wait lang ha. Oops, hindi niyo ako makikita. Ang hirap nang walang tripod. Okay. Oopsie. Damo muna tayo guys para makita niyo ako. Dito ka, Patola. Ayan, so let's see. Meron na tayong tatlo. Nusok ka Guys, meron na tayong tatlong patola. Hanap pa tayo dito sa looban kasi gumugulang sila, hindi na napapansin. And so ito, kinain na sila ng insekto. Diba? Oh. Ayan. Patola hunting ako, kuya. Pampatumbing, mura pa. Pwede pa nga, napisil ko. Pag nalambot pa, pwede pa yan mga ganyan. Ay kaso pa, baga makaligtaan at magulang. Maigin. Kasi mura, sayang naman. Kaya nga. I-display mo sa tindahan, Beng, 30 ang kilo ang bigay ko na yan. Oo. Oo nga, meron pa kasing bagong harvest doon si mama. I-display ko nga yan doon. Kaya nga. Ay mag-harvest ako maya. Yun nga, may nag-order sa akin. Kalabasa? Ha? Kalabasa? Hindi. Kalabasa sa pula. So, ayun, pinsan ko yun. Halos sabay kami gardening. Tapos si Papa na to, nag-asikaso nitong garden na to. Aray ko. Medyo, hinihingal ako So, marami kaming ampalaya. Kaso, ayan. Awan ko, suggest nyo nga guys ang best way para hindi siya uurin. Kasi tingnan nyo. Yan ang itsura niya. So, alright. Suot lang ako dito. Aray! Aray. So, natawad ko umikot. Meron pa akong ointment sa aking allergy sa balikat. Nagka-allergy ako kagabi. I don't know why and what it's from. Alright, I found something. Ooh, diba? I found one. Another one. Oh no. Uh-oh. Buka na akong ano. Alright. So, we're gonna get it before the insects enjoy them. So, wala kaming medyo tag dito. So, wala kaming naluto dyan sa mga ampalayang yan. Bansot na, kinain pa ng uod. We will see if we'll find more patola. Medyo malapad kasi itong area na to eh. Okay. So, lagay ko lang to doon.
hinihingal ako guys. So, ito naman sitaw. Oopsie. Alright. Masakit dala ng braso yung ano. Tawag dito. Nangangati ako. Nakakatakot, baka mamaya may ahas. Okay, silip tayo, baka may bunga. I don't see any. So, ayan. Ang palaya. Talbos lang yung napapakinabangan namin dyan. Ayan. Malunggay. So, ayun guys. I hope wala dito sa pinakataas, no? So, umakit pa siya dun sa taas. Uwi nga ka. Ayun guys, yun lang yung harvest ko. 4 na pirasong malalaking patola. Kasi si mama dun sa kabilang area kung saan kami nagtanim pa. Nakapag-harvest na rin ng marami. So, ayan. Uwi na natin to. Pawis ko. Aray ko. Oops. Ayan guys. Ayan. Nakapag-harvest na tayo ng patola. Bababa ko lang kayo kasi hindi ko siya mahawakan. Pala, may area din kami dito. Taniman ng kabud. Kabud ang tawag sa amin. Para siyang sitaw, pero mas matigas siya sa sitaw. And then, ito si kalabasa. Ay, sorry, napakan ko. Hindi pa siya bumubunga. Alright. And that's it for our vlog. Harvesting patola. See you on my next vlog. Bye!